Nasaan yung mga bilaw mo? Hindi sa ano, karito. Hi, Ate Melody. Sir Chito. Shout out. Shout out, Mark Joe, Waray TV. Doon ka. Lumayo na. Bumili na nga ako. Makulit na ka. 3 viewers at 3 thumbs up. Shout out. Ate Melody, thank you so much. Sir Chito Gutierrez, thank you so much. Ayan tayo. Update lang tayo sa ano natin, Subasco. Ang kanimang no. Ay, shoutout sa mga viewers. I see. 8 viewers at 6 thumbs up. Thank you so much po sa lahat na nandyan. Live tayo ulit kasi ano tayo yan. Hindi tayo nakapag-focus kanina sa pag-live. Kasi may huli. Oh. Shoutout sa atin dyan. John Espino TV, shoutout po. Kumusta, kumusta? Seven viewers at 7 thumbs up, shoutout. Mega love shout out everyone, sabi ni John Espino TV. Team Park TV, shout out. Shout out Lods, Team Park. Ay, Team Park. Team Parak pala, sorry. Team Parak. Team Parak TV, shout out po. Rodora Galvey, shout out. Hello everyone. Hello, good evening everyone, sabi ni Rodora Galvey. Hindi lang sila eh. Guys, may mga jacket na rin dito. Edit tayo. Inom na naman. Iba si Idol sa'yo naman. Okay lang kayo? Kumusta? Yan, okay naman. Ano? Team Parak TV, ano sabi? Napanood ko sa vlog ni Idol Japper. Kanina gusto niya bumalik ka daw sa kanya para matulong ka o niyo. Oh? Anong vlog? Lex Alera. Shout out. Magandang gabi po sa iyo. Nagugutom ako. Yan, meron ka ng moderator. Sa lahat po nang hindi natin nabigyan ng moderator, pagpasensyahan niyo na po ano.
Yung naglilinis siya ng bahay niya. Oh, nga, panoorin ko nga. Ay, dito na lang pala sa isang cellphone. Yung kasama si Ma'am Marian. Kasama niya si Ma'am Marian. Yung nasa bahay sila. Sa CR na naglilinis. Yun ba? Thirteen viewers at 8 thumbs up. Shout out. Dumaguete City. Oy, from Dumaguete. Wow. Ano kayang pagkakapareho ng mainit at malamig na pagkain? Balik-balik na pangingilo. I recommend Sensodyne. Meron itong potassium shield that keeps 24-hour sensitivity protection. Sensodyne really works. Agusan del Norte. Shout out. Oy, ayos ah. Ayos ang pangalan ah. Alagad ni Grace, shout out. Sangkay viewers, shout out. 15 viewers, shout out po. Oy, 17 viewers at 10 thumbs up. Hello Mark Jo, good evening. Sabi ni Ate Jemel Batotara. Hoy, anong gagawin mo dyan? Pasok ka dyan. Jimmy Vera, shout out po. Jimmy Vera, saan po kayo sa Waray Idol? Sa ano po? Sa Tolosa Liti po. Sir Jimmy Vera. Ate Gemma Gatotara, thank you so much. BBoy TV, shout out. Nak, huwag ka makulit na. Ito yung anak ko, mapang-asar din yun. Mapang-asar yung anak ko. Musta mga viewers, Idol? Ayun, nung nando kaya ako kay Idol, medyo maganda ang views ko. Nung napunta na naman sa Novaliches, wala na naman. Abuyog ako, Idol. Oy, abuyog! Ate ah, era ni, agad la ito. Ano, mga waray man ito, hera. Yan, BBoy TV, si Ate Gemma, mga waray-waray man ito. Good evening, Mark. Nakaubos ka ng mais? Wala ko po. Diyos me yung Marimar. Ricky Mix TV official. Wala. Hindi nakaubos. Anong oras umalis ang task force? Mga 5:28. Nasa vlog ko. Diyos me yung mga kabinta ka ba niyan? Jamie Vera. Yes, Idol Waray. Uy, thank you so much. Jovelyn Mabuhay Provinciana. Good evening, host. Oy, good evening sa iyo, Jovelyn. First time ka nakapasok sa aking munting live ah. Jerry Mix Vlog, tamsak dan natabayan with harang. Oy, thank you so much, Jerry Mix Vlog. Sa 22 viewers natin dyan, I love you all. At 15 thumbs up. Benjamin David, shout out Mark Jordan, thumbs up. Thank you so much guys sa inyong lahat. Tusok na po, sabi ni Jovelyn Mabuhay Provinciana. Shout out mga kawaray nun, sabi ni Jeremix Vlog, umupay na gabi, hayo na tanan, mga maupay ganda iyo gabi. Buhay kita na tanan para makadamo kita, aray ka. Tacloban City ako, sabi ni BBoy TV, Jovelyn, Buhay, Probinsya. Mega love sarap po sa lahat nandito, sabi ni Mega love shout out po, Eric Mix, sabi ni Jeremix Vlog. Jovelyn, Miguel Sharap from Gemma Gatotara. Ate Gemma, love, sabi niya, alagad ni Mary Grace Francisco. Pa-jacket naman, host. O ba, sige, ito na. Nag-init-init pa, mainit-init. Jacketan na yan. Hindi, dyan ng jacket yan. Ba't ayaw ka ma-jacketan? Hindi ka ma-jacketan. Ayaw sa'yo ng aking moderator. Diyos ko po, patawarin. Ayaw ma-jacketan si Jovelyn. Jovelyn, ayaw. Mata? Ayaw, Jovelyn. Hain ka ha, abuyog, ha, sulod, or sa gawas. Ano yung biboy? Ano yung buang? Jeremix Vlog, may galap shoutout po, B-boy.
Jerry, sabi na Agusan del Norte, Jerry Mix, shout out. Jerry Mix, hi! Jerry Mix Vlog! Abay, may kadami puro. John Espino TV! Guys, Jem Agatodara, hain ka, dapit ha, abuyog. Magaran niya ilang amoy ito. Ang sakit daw ulo. Fourteen viewers, shout out. Mark, andon sila kanina sa Cavite. Dapat kasama ka ron. Nanonood ako. Live ni Chong Luis. Ikaw lang at Kuya Dang at Lovely at Ate Ann ang wala. Hindi po ako kasama kasi nandito na po ako sa sa Ricky. Nandito na po ako sa yung Baliches, nagtinda po. Thumbs up with subscribe na po. Ay, thank you so much, Jamie. Jamie Vera, thank you so much sa subscribe. Agusan del Norte, watch from Saudi Arabia. Uy, ingat po dyan. Jobilin, hindi ko makita madyakitan. Pasensya na. Sana na lang kasi ginagamit ko yung cellphone ko, nag-edit ako. Ano yan? Quarrer. Jamie Vera. Lovely boom. Ano mas lovely? John Espino TV, shout out. 14 viewers at 17 thumbs up, shout out. Jerry Mix Vlog, shout out. Ako kung ano? Ako kang kayang nga kumantin. Kumantin. Ano yung Ate Jema, di kita maintindihan. Pakilinaw po. Jema Gatotara, Jerry Mix, BBoy TV, Jerry Mix Vlog. Hello po, sabi ni BBoy TV. Jovelyn, hindi po ako pagbaba ng bahus. Hindi nga kita madyakita kasi ginagamit ko nga ang aking phone isa. Hindi talaga kita madyakita. Hindi maano? Thank you. Maya na lang. Ay, Baka Jamie Vera. Ano yan? thank you. Where? Qatar? Thank you daw lang, sabi niya. Ambot sa musta na ang kita. Warsaw, Maria, Postiman. Sniper ni Idol Japper. Waray ako kita. Lugi pa, wala pa sa punan. Kuya Nick TV official, sabi ni Agusan del Norte. Pasok mga supporter at subscriber ni Mark Q. Sabi ni Ricky Mix TV official. Thank you. Hi Melvin Chinito Vlog, shout out. Kumusta? Kumusta pare? Jamie Yahoo, sabi ni BBoy TV. John Espino TV Dan, dikit po. Uy, sana all, dikit na. Uy, 22 viewers, wow. Sana all, mayroon tayong 22. BBoy TV, taga di-in ka. Sabi ni Jeremy Mix Vlog. The Great TV, shout out pa din. Musta? Hello shot po dyan, idol. Salamat din, Melvin Chinito Vlogs. Ikwari, wow. Melvin Chinito Vlogs. The Great TV. Hello shot out po, bro. Sabi niya Bibi Bilarin. New subscriber ako watching Saudi Arabia. Oy, thank you, Bibi. Hi, Bibi Bilarin. Thank you so much for visiting. Wow. Jerry Mix Vlog. Shout out. Melvin Chinito Vlog. Good evening. Bibi TV. Miguel, shout out sabi ni The Great TV. Jose Marie Mojica. Tamsak Dan support. Oy, thank you so much. Jose Marie Mojica. Alam ko yan, Jima, lugar mo. Sabi ni Jamie Vera. Jerry Adi Sagkahan Takduban.
Shout out. Okay, Mark dyan, huwag ka dyan, pasok ka dyan. Degree, 22 thumbs up, harang yaw, tabi ni Kuya Elmer. Thank you, Kuya Elmer. Tamang edit tayo para ito sa 21 na mga kora, ito mga vlog ko ngayon na editing. Kasi 19 na bukas, di ako mag-upload. Kaya nagla-live ako nang nagla-live. Danwar, thumbs up, Kawaray, Miguel, shout out. Oy. Okay, B-boy, taga MC Akartor ako. Akartor ano? Danau Liti, ako B-boy. Mga pangalan na yan, anuhan ko yan eh. Magandang baby, saan ka na ba dito? Aray ko, sabi na Agus. Kain muna ako, kain tayo, Idol. Sige, Melvin, Chinito Vlog, kain lang tayo. Jay Magatatara, main channel mo ba ito? Iyan, bago lang. Bago lang yan, John Espino TV. Dikitan mo na yan. Masipag yan si Ma'am J, Ate Jema. Danmar Abelara, shout out. Parang Lucky Jerry The Gray, Melvin Chinito Vlog, Miguel shout out. Try nga natin ulit. Ito lang ako yan. Kanina, ang bilis ko lang bago lang po. Yun, Espino. Sir B-Boy TV, Miguel shout out. Sabi ni Danmar Aguilera, boom, boom, boom. MC Akartor, kaya ngayon. Jeremix, salamat sa pakaway-kaway. Danmar, Yahoo. B-Boy, taga MC Akartor, Danau. Lito po. Mark, saan na-share ko na live mo? Sabi ni Ricky Mix TV. Ay, thank you so much. Ang i-share mo yung mga video kong yung mga upload kong mga videos, i-share mo para magdagdagan ng views. Thank you so much sa pag-share. John Espino, hello po. Sabi ni B-Boy TV, go, go, cry, Miguel shot, kaya mo yan. Oo nga, nag-edit na po ako pang 21. Ito, nagluwas ako. I-edit ko para tambakan ko kayo na naman ng panonood. Dami to. Meron to mga tatlo pa. Mayroon mga tatlo na to. Tatlong clip na to. Tapos yung kay magkasama pa kami nila Kabungot, pang-4. Yung kumain pa kami rito, hindi ko pa yun. 5. Pag na-edit ko lahat yun, tambak na naman yung panonoorin nyo. Kasi hindi nga lang magandang quality ang video. Hindi lang maganda ang mga kuha. Kaya pagtsagaan nyo na lang. Enjoy your food, Sangkay, sabi ni Danmar Aguilera. Oy, thank you so much, Danmar. Reiki Mix TV, hello po. Aba, Jema. John Espino TV, OTW Jema, sabi, hey, thank you so much. Lauro Trinidad, shout out. 20 viewers at 29 thumbs up. Wow, grabe. Diba talagang pag nasa challenge ka ni Idol, ganito karami agad lagi ang viewers mo. 18 minutes pa lang, maabot na agad ng 26 viewers at 29 thumbs up. Wow. Kaya maswerte talaga yung mga nasasali sa challenge, mga koray. Parang ako. Parang thankful ako talaga kayo. Thankful. Enjoy your food, Sangkay. Uy, thank you so much. Elmer Ogay, good evening. Sabi ni Gemma Gatutara, tambay muna, Mark. Joe, busy pa. Sige lang po. Hello, Rain Boss, B-Boy TV. Sabi niya, oy, Katano, thumbs up, tol. Ay, thank you so much, tol, Katano. Magandang gabi po sa iyo. Kumusta? Maayong good Idol. Sabi na Agusan del Norte. Mga tutara, shout out. Oy, Oragon Loop, shout out Kawaray. Thank you sa lahat ng sumuporta sa atin. Oy, Tolwerdo. Love you. Si Tolwerdo, pag nakita mo sa personal, malaking tao. Pugi. Talaga kamukha ni sino ba yung mga artista na yun nakalimutan ko ng artista. Mega love shoutout po. Mega love shoutout sa tito kong ubod ng pugi. Nasa kanya ako. Nagmana, love you. Tito John. Oy, Tito John, shoutout. Wow, Elmer Ogay, mega love shoutout. Sabi ni Oragon Loop. Yahoo. Tol Ermer.
Pugay, Miguel Sharap, sabi ni Katano TV. Tol, Oragon Loop, Miguel Sharap, sabi ni Katano TV. Oragon Loop, sabi ni Katano Mix. Tol, Miguel Sharap. Jamie Vera, stay tuned. Anay ako, idol. Sige lang po, Jamie Vera, maraming salamat po. Katano, hindi ako kilala ni Mark. John Espino TV. Sino yun? Sino yun? Aba, hindi ko mo alam. Sir Jun. Sino ba to Sir Jun? Nakita ko na ba to? B-Boy TV, Miguel Shoutout. Sabi ni Bo. Katano. Katano Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Oragon Loop, Miguel Shoutout. Bye. Love you tol, Werdo. Ay, ikaw rin yan. Ginati mo lang sarili mo. B-Boy TV, Miguel Shoutout, sabi ni Oragon Loop. Lauro Trinidad, Shouty, sabi ni Ate Gemma. Utol Founder withdraw. Werdo, Miguel Shoutout, sabi ni Katano. Sir Werdo, Miguel Shoutout, sabi ni Danmar Abilera. Werdo Yahoo, boom, sabi ni B-Boy. Saan banda ang Pogi tol, Mark? Sa mukha. Walang naman sa puwet. Masarap kasama yung si Werdo. Galing palatawa. May pagka may pagka komedyante. Tol Katano, shout out. Nalibre pa nga tayo ni Tol Werdo. Ang pagkain. Boss Katano, good evening po, sabi ni Ricky Mix TV Black Official. Werdo Official, sabi ni John Espino TV. Nak doon ka. Sure na naman. Mamay na. Baby. Doon ka na. Doon ka. Mag-chat na si Yasan. Dali na, dali. Isa. Hoy, ikaw. Sinusuwi ka lang ng tatay mo. Baby, cry. Baby ka ba? Oy, oo nga pala si Sir Jun, oo nga. Na ano ko na. Bakit ano mo naman tong ano mo, di naman nakikinig sa No, naglalaro si Papo. Dali na. Isa. Napipilayan ka dali. Wait lang guys ha. Sana ba si Jobilin? Jobilin, comment ka ulit. Hanapin yung kita rito. Nakita lang kita, sorry ha. Wala na si Jobilin. No? Jobilin, comment ka ulit, di kita nakita. Tol Mark, panty ni Chong Luis. Ayun ba? Ano si Chong? Hoy, Chong Luis! Kumusta na? Nalasing ka na naman. Chong! Love you! Kumusta, Chong? Sir John Espino TV, shoutout. Nako po. Ma-warning ka dyan sa bata. Oo nga, yung kulit eh. Gemma Gatutara, Miguel Shoutout, sabi ni Katano TV. Jacket ni Chong Luis, hoy. Andyan na, meron na. Chong, kumusta? Nalasing ka na naman ba? Naku po, si Kuya Chong. Ilan taon na yung son mo, kawaray? Ano lang po, 5 years old. Kaya tot lang. Malikot eh. 5 years old no? 4. 4? Ba? Kung nagaan yun, kung sabot. Bakit nag-slow kasi... Bakit nag-slow ka dito? Sinong dahilan? Tol Mark, Joe, Paray, nakasama mo na si Tol Werdo mo. Madaming ituturo sa iyo yan. Oo, Katano, malupit yan. Sabi ko nga sa kanya sa vlog ko, tara na, Tol Werdo, maghanap tayong babae. Sabi pa naman niya, hoy Pe, si Mark Joe, si Mark, nag-ahanap na. Kasama kasi asawa niya. Tol Werdo, kung hindi kasama yun, nako, maligalig, malamang yan. Hoy Tol, Katano. Saan yung ating advisor?
Shout out, idol, sabi ni Joseph Nokop. Oy, shout out. Maraming salamat po sa suporta. Talverdo, alam mo na, Chong. Nasa pa rin kayo, Chong, Cavite. Nakatagay na ba? Nakatagay na. Hindi ko naabutan yung mga live nyo, ah. Nahihirap po si kanina dun sa palengke, eh. Daming huli. Pabalik-balik yung huli. Nagkahuli-huli ng mga paninday. Siyam na kariton na nahuli ng task force. Iwan ko kung nabalik na. Diyos mio, Marimar. Kaso hindi ko lang na video kasi nakaraan araw pa yun. Kaya naglalive si Papa kaya nga. Okay, kayo na ang bida. Kayo na lang ang bida. Aray ko. Baka nasa gilid-gilid lang ang founder. Ayan na, oh. Ricky Mix Vlog, Miguelo shout out. B-Boy TV shout out. Joseph Nokop, Miguelo shout out, sabi ni Tol Katano TV. Uy, 29 viewers. Wow, 29. Wow. Ay, advisor pala, Tol. Weirdo. Capricorn official, haraw, shoutout po. Tol Weirdo, salamat. Di, tamang linis si idol. Kuya B-Boy, salamat sa iyo sa support sa amin ng Team Gonggong. Oh, sabi ni Chong Luis TV. Sheila, shoutout. Manglingmot. Tignan jacket. Tignan natin itong mga jacket, itong mga to. Bong, Gizmodo, shoutout. Tama ba? Bong, aray, ano ba yan? Ano ba yan? Sana si Jovelyn, ba't wala? Jovelyn na wala man. Hoy, Jovelyn, balik ka. Bakit nagtampo ka, Chong? Pakis sa isa. Isa lang. Bong, sabi ni B-Boy TV. Sir B-Boy, Yahoo. Takot pinanonood ko. Kuya Sani, shoutout. Chong Luis, salamat. Love you. Sabi niya, ano. Ay, no. Guys, kakain lang kami, guys. Nagutom na ako. Mas maliwanag pa yung ilaw siya. Narami pala. Kaya pala malabo yung ano ko. Sus, kanina ka na dyan. Hindi pa nakit. Gutom na ako. Wait lang, guys. Kain lang ako. Wala akong kain. Nagutom na ang person. Sumasakit ang ating tummy. Because I'm hungry. You know that. Boy! Shout out! B-Boy TV! Boom! Shout out, Boom! Paring Boom! Ano apelido ni Gizmondo? Okay na nga yan. Gizmondo, no? Sulit ang apelido niya. Alam mo, si Remoto. Anong tawag ni pangalan ni Remoto, ah? Remoto, walang mudo. Guys, alam niyo ba, yung binigay sa atin ng Team Gonggong na foods ay ulay. Talaga ba? Pang ilang araw na naming ulam. Yan. Oh, kain tayo, guys. Fish. Nawala man si Jovelyn. Jovelyn, balik ka. Kain po. Chat na naman sa akin. Chat na naman ako ni Kuya Sani.
Tatay Alex pala. Nakalive pa yata si Tatay Alex. Ito pa naman napupuntahan. Pag naglista ka, listahan mo si Tatay Alex, man. Kung nakaka-shoutout yun eh. Lagi ko nakakalimutan. Grace, kumain ka hotdog. Yeah, boy. Kain po tayo. Bongs, kain po. Kain po tayo. Ang ulam. Andyan. Ha? Ikaw, kumain ka na ng hotdog? Gusto mo sangkay? Bahala kayo sa buhay niyo dyan. Dami mo ako dyan, Grace. Bahala ka dyan. Makain ako. Tilapia gusto ko. May tilapia ka ba ibibigay? Delete boom man. Parang hindi ko nakita si Biboy. Si Biboy si Sagato. Dumaan lang ako kanina sa live ni Sagato. Saglit lang. May tao ba? Wala. Lang bitas lang nag-visit ng live nyo. Wala man tayo. Tanigawan, shoutout. Tamsak Lab, shoutout sa'yo. Aray! Sakit na nga. Dinainan mo pa ng dita ko. Ba? Jami ang kawaran. Shake. Mas crispy na pritong tilapia. Isausaw mo sa sauce na may sili at kalamansi. Oh. Yan oh. Yeah. Makita no? Basta yan na yun, sausawan. Hindi makita eh. Kita pichay? Ano? Tapon niya na. Akin na nga. Sabi ni ano? Tanigawa. Official. Bigla siya sa mga babaero. Right ko. Diyos ko po, patawarin. Sino bang babaero? Tanigawa. Patay tayo dyan. Diyan kita nga kita. Baka may masabi ka pang iba dyan. O yan, may jacket ka na. Huwag ka na maingat. Babaero ang putik. Diyos ko po, patawarin. Baka si Bong. Ay Bong, baka ikaw sinasabihan babaero. Babaero daw. Ay, nasilpong ko. Ay, lahat nandito. Aray ko ha. Diyos ko naman. Isa lang ang babae ko. Wala tayo ibang babae. Nag-iisa lang ang babae ko. Andiyan si Ma'am Prexy. Kanina po nandyan, hindi mo nakita.
Ma'am Prexy, pasensya na po, di kita napansin. Baka pagpunta ko ron. Ma'am Prexy, salamat po, salamat sa pupunta. Daw? Kabiruan siguro ito niya, no? Pwede ka ba maghilamos, gismondo? Daw? Idol Tani. Ma'am Plexi. Tanigawa dan subscribe, sabi ni Biboy TV. Oy, thank you sang kay Biboy. Yan din si Plexi. Dikitan din nyo yan. Ano yan sa Sword? Kilalang kilala yan sa pangalan niya sa Sword. Os, kakain ka bang pichay? Aba. Pichay? Oo naman. Ano bang klaseng pichay? Thank you, B-boy. Balikan kita. Dikitan nyo yan. Pichay na din ako. Sarap yun. Yabong, mahilig ko sa pichay, ah. Ang laki pala ng buhay ni Kuya Bong. Ang laki ng buhay. Tawa man siya, no? Tanigawa. Nasa Japan siguro to. Kasi pangalan pa lang, iba eh. Ibang klase. Wah, yung viewers na naman. Bumababa ng bigat ng mataas. Bumababa ng bigat ng mataas. Oh. Malaki nga ang bahay, kaso walang tanim na pichay. Agay, anong ba yan? Evening po, sabi ni Tate Robin. Tanigawa, shout out, sabi ni Agusan del Norte. Di ba wala ito? Ang dami ko na bigyan ng moderator, ah. Loading ba? Hindi. Rexy TV shout out sabi kabayan, sabi ni Kuya Elmer. Kaya bilbil lang umikot. Si B-boy loading. Pati ulo ni B-boy loading na rin. Tayo si Abay dito mamaya. Dating, Punta na si Abay dito. Right. Kunin yung dadalan sa probinsya. Kami. Dating dikit B-boy, Inday, ngayon ko lang, ngalang ka lang nagsukli, aray ka. Alright. Uy, basta Abay? Uwi na. Kailan? Baka sa Lunes. Bibigyan ka nila yung ulit. So magdadalawang taon na yun. Ha? Magdadalawang taon na.
Tayo ba? Ay, police ni Japper, thumbs up, thank you so much. Ngayon muna, pakainin ko lang pichay ko. Sige. Pakainin mo muna yan. Nagugutom yan. Malaki siguro channel niya dyan. Laki nga. Yan, nakadikit na ako sa'yo. Police, ni Japper. Sir Dato, shoutout. Gandang gabi po sa lahat, sabi na no. Laura Trinidad, hello. Ate Melody, shoutout. Yahoo mga kasuword. Huwag kalimutan magtamsak, sabi ni Agusan del Norte. Yes, that's true. Ako. Halo na naman. Paborito ninyo yung kantahin. Mark Joe, boom, sabi natin. Maribik. Tinambayan mo ba sila, ni Boy? Ayun na. Sila Grace, tinambayan mo ba? Kailan ba ako din nagtambay? Wala naman ko bang kausap-usap mo nung hindi ako. Wala ko doon. Mas tinig lang yan. Diretso pa lang. Sorry, Tanagawa. Dito kami nanonood ng basketball sa gym. Sige lang po. Si Maribik. Isip kasi yan. New Colgate Total, our best science, helps prevent oral care concerns. Si Ate Maria. Dami kong tawa sa vlog ni Kuya Jeep. Oo, si Mali-Mali yun eh. Maria Mix Vlog. Kasali ka pala sa challenge sauce. Oo, kasali ako. Kaya boom. Ngayon mo lang nalaman na kasali. Patay tayo dyan. Yan, joke lang. Salamat. Oo, kasali po ako sa challenge. Ano na? Water na? Mag-water ka o mag-water ka? Kumain ka dyan. Ah. Ano yung tubig na yan na? Oh. Binasa mo lang yung ano ha. Labi mo sa tubig ha.
Shoutout sa 14 viewers at 47 thumbs up. Kasali ka pala sa challenge sauce. Oo. Kain tayo, Mark. Anong ulam mo? Tilapia po. Nainit. Oy, thank you, Lord. Sunny, shoutout. Nawala na si Jubilin, ah. Nagtampo yata yun, ah. Lumamig. Sarap. Hoy, Kuya Dagol! Shoutout, Kuya Dagol Official! Kumusta? Kumusta, Kuya Dagi? Yan si Kuya Dagi, hindi ko pa na-join ng kainuman. Sa Bukana. Sila pa lang sila, Kuya Chong Luis, si Dalubasa, si Kabansot, sila Kanuto. Kuya Dagi hindi pa. Kuya Dagi, shoutout Kuya Dags. Sa kay B-Boy, yan si Kuya Dagi, digitan mo yan. Dagol Official. Kuya Dagol Official. Mark, may galaw shoutout. Naka-live si Joby. Naka-live ba? Kuya Dags, may galaw shoutout, sabi ni Kuya Sunny, Sam TV Official. Dagol, may galaw shoutout po, sabi ni Tatay Robin 2.0. Che Ibarra, sabi ng Team Kasangga member. Thank you so much. Nahawa na. Nagsipon din ako, nahawaan ata ako din ng yung gonggong sa sipon na. Hoy, Team Gonggong. Naghawa-hawa, sabi ni Dalubasa. Paring Mark. Paring Waray, baka mamaya humahawaan ka ng sipon, namin ha, virus. Mukhang nahawaan niya. Pero okay lang. Ayos naman ang pag-isama sa yun sa kubo kasi wala ako. Ayos naman pag-isama sa kubo kasi wala ako. Ayos naman. Okay naman. Agusan del Norte, Miguel shoutout kaya Dagul Official. Hindi napunta siya ron pag-upcam. Parang nagtanong ko sa bahay niya. Hindi, nag-ano si Kuya Dagi. Na nangingisda lagi, naglalaot lagi eh. Yun ang inabangan ko ng pag uwi ko, tinanong ko siya kung may huli siya kasi bibili sana ako. Wala man huli. Melody Alvarez, may love shoutout. Laura Trinidad, shoutout. Che Ibarra, thank you. Tatay, may galap shoutout, sabi niya Kuya Dagol Official. Kuya Dagi, salamat Kuya Dagi, salamat sa pagpasyal ha. Hindi kasi nakapag-vlog si Kuya Dagi ng marami. Pero kung naka-vlog ito ng marami, pasok to eh. Bibang, may galap shoutout. Datu, shoutout. Sabi ni Kuya Sunny, Yahoo, sabi ni Tatay Robin. Taniugawa, shoutout. Ingay ka, Mark, dyan. Nakikita ka pala. Asaway ka. Nagbalik ako, Mark. Galing naman ako sa live ni Brexit TV Vlog at B-Boy. Oy! Oy, Jamie Ibarra, shout out! Oy, thank you! Aba, nagulat naman ako doon. Ay, Jamie! Ha? Jamie Vera. Jamie Vera, thank you so much! Ulo ko. Thank you po. Salamat. Nagulat ako doon Nagbalik ako.
Mark, galing naman ako sa live ni Prexy TV Vlog at B-Boy TV. Nag-subscribe ako sa dalawa. Thank you so much. Dikitan mo lang yan. Ayan, si Kuya Dagol, nandyan si Kuya Dagi. Jamie Vera, magandang salamat. God bless po, sabi ni Kuya Sunny Sen, TV official. Wow, grabe naman, nagulat ako doon. Nagulat ako doon, nagdilaw. Wow. Blessing. Di man ako na zero, guys. Thank you, Lord. Di tayo na zero. Kanina, wala tayong palipad eh. Kasi hindi tayo nakapokus kanina sa live natin kasi parang ganun-ganon ang mata ko kasi kanina eh. Yan, mayroon ka ng jacket. Solid din yan. Solid din ako sa Team Pahuway. Oo nga po, nakikita kita doon. Nakikita kita doon sa, minsan nagpapalipad ka. Ma'am Yole Enriquez, good evening everyone. Hello po, maraming salamat po sa pagpasyal niyo po. Pasensya na po, pangalawang live ko na to. Tayo dyan. Babae ba? Babae ba siya? Lalaki. Jamie Vera eh. Ian, Jamie, Ivy. Lalaki to eh. Jaime Vera. Kuya, narinig ko yung channel mo kayo, Idol Japper. Ay, thank you po, Jaime. Jaime Vera. Tama ba? Jaime, Jamie. Pares lang, di ba? Mag-sim lang eh. May ay eh. Sana Miguel Shara, sabi ni Yoli, Ma'am Yoli Enriquez. Chi, hello, sabi ni Ma'am Yoli. Ma'am Yoli, maraming salamat. Barako. Barako nga ni. Sabi ko ng Barako eh. Kaya mo yan, makagraduate. Oh, Kuya Dagi, kaya ko ba? John Espino TV, shoutout. Maraming salamat po. Sana nga po, pang ano ko to, Kuya Dagi. Kuya Dagol, ang puhunan ko sa December. Malaking bagay to para para mabawasan ang ating mga matapos yung mga utang na yan. Yes, karis naman. Kaya yan. Para pag magtinda ako ng first time magtinda ako ng December. First time ko magtitinda ng December pag nakakuha ko ng nakagraduate tayo sa dollars ay next gidaw mayroon na naman. Yes, me yung Marimar. Thank you, Lord. First time ko makaka-experience ko mag-graduate tayo sa itong 1,500. Kung sakali lang po ito'y pangarap lang naman. Sabi nga ni Ma'am Yoli, ay ni Ma'am Danmar Abela, walang imposible. Kaya magiging first time ko sa loob ng ilang 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 7 years ako 7 years ako nagtinda sa bangketa ng December. Ngayon lang tong taon na to ata makakaranas ng sariling puhunan ko talaga. Yung sariling puhunan natin na pinaghirapan natin sa loob ng pagbablog natin. Kahit kinupot siya tayo ng mga tao na naandyan, akala nila hindi natin makukuha to kasi pinagtatawanan lang tayo. Pero ito, ginagawa ko, pinapatunayan ko sa kanila na hindi ako magsasalita. Hindi ako magsasalita ng salita nila ng pero gagawin ko sa kanila. Yan, pinapakita ko sa kanila. Ngayon, tumitingin na lang sila sa akin. Hanggang tingin na lang muna kayo. Biro-biro ka lang dyan. Makakamit ko rin, papakita ko sa'yo. Biruin mo lang ako ng biruin. Meron akong dyan, taong talagang parang lalo tayong dinadown ba? Ganon. Lang. Kaya mo yan, bro. Sabi ni Mandaragat Explorer TV. Sunny Sen, grabe salamat sa Jamie. Mandaragat, Miguel Sharo, sabi ni Kuya Sunny. Mandaragat, hello po sa lahat. Mandaragat, Miguel Sharo, sabi ni Ma'am Yoli Enriquez. Kuya Dagi, sabi ni Jomar Sarati, ikaw lang sapat na. Mandaragat, Sunny Sen. Sir June Espino, Miguel Sharo po, salamat po sa pagpasok kay Waray po.
Jomar, Migalab shoutout, sabi ni Kuya Dagi Official. Tita Yoli, sabi ni Ma'am Daragat. Explorer TV. Kuya Dagi, Migalab shoutout, sabi ni John Espino TV. It's me, official. Oy, it's me, shoutout, kapatid. John Espino TV, San. Kuya Dagol, sabi ni Kuya John. Migalab shoutout, sabi ni Kuya Dagol. It's me, Migalab shoutout, sabi ni Kuya. Oy, another na naman. Alak, kama daw talaga. Oy, wow, first. Mayroon na naman tayong blessing, guys. Sir Jamie Vera, thank you so much ulit. Aray ko. Thank you, Lord. Meron tayong mga tao talagang mababait. Thank you so much po. Ayaw mo na? John Espino TV, shout out. It's me official. Sunny Sen TV official, sabi ni Jomar Sharati Migalab, shout out. Wow, sabi ni Kuya Sunny Sen TV, thank you, Lord. Thank you. At Sir Jamie, maraming salamat po sa sa blessing at ang dating talaga ng December may gagamitin tayo. Waray nga ni waray may mo pay Oy, dungka. Nakikita ka sa camera. Baba na po. Wala. Sana it's me official. Kuya Dagul, shout out. Thank you Lord. Thank you Lord. Salamat po talaga ay hindi, alam nyo mga kawaray, pag ito talagang ma-reach natin tong pinimitin natin sa buhay, yung pinapangarap natin sa buhay, na pinangarap na lang natin na makasali dito sa challenge ni Idol. Ngayon, nandito na tayo mga kawaray. Kaya, nandito na tayo mga kawaray sa na to, challenge na to. Kaya, gagawin natin ng lahat at hindi naman ganun kaganda ang mga natin. Basta inggit, pikit yon. Kuya Sani, totoo yan, Kuya Sani. Pagdating ko sabi ko sa iyo, di ba, sinabi ko sa iyo na hindi yan sila matutuwa sa akin. Hindi ako yung congrats. Wala nag-congrats sa akin doon. Wala. Ang nagbati lang sa akin doon si Helen, si Ate Joy, si Gemma, at si Maringena. Yun lang, pero yung mga boys, ay si BG yun, ako, binati. At si Boss Pregold, yan. Yung iba doon, pinagtawanan pa ako. Hindi lang. Mapakita ko sa inyo yung ginagawa nyo sa akin. Sabi pa nga sa akin ng isa pag yan, sumawad si Mark magpila-pila kayo, kailangan nyo ma-stab para mabigyan kayo lahat. Tama ba yun sabihin mo? Magpalabiro siya pero yung biro niya hindi maganda Ang mga basher mo, gawin mong inspirasyon para patuloy kang lumaban. Oo, kaya nga ginagawa ko nga to, Jomar Sarati. Kasi yung mga tao na yan sa akin, dinadown ako. Kaya, tandaan mo yan, mga yan. Hindi ka na makakahiram sa akin. Kala mo Kapal ng mukha mo. Sarap banggitin dito, nakakainis Lelebet Samonte, shout out. Solid, thank you so much. Ganun talaga kasi ayaw nila na angatan sila ng iba. Oo, totoo yun. Asarin mo pala lalo ng may stroke ang inggit. Ito mo, pag nakita yan, lalo maano yun. Mga yung pagtipong magsabi, pare, kumusta doon sa mabuti mayroon na ganun sa akin doon. Yung pagdating ko pagpunta ko kagabi, kasi luluwas ako. Meron doon akong Boss Pregol. Oh, Mark, kumusta? Kumusta ang Batangas? Sabi ko, okay naman. Makapag-vlog ka doon kay Japper Yun ang magandang bati, di ba? Yun ang magandang bati. Kasi, kumusta ka doon sa mabuti naman ka na si Edgar. Binati rin ako. Si Boss Mario, binati rin ako. Kumusta ka doon? Ganon. Yung iba, inasar pa ako pagdating ko Mark, may naghahanap dito sa iyo dito. May libre ka daw pabigas. May saltik talaga. Yung gitero, kupal. Yole Enriquez, lilibit siya. Hello. Tawaray, gawin mo na lang inspirasyon ng nagdadaon sa iyo, makakaahong ka din sa hirap. Basta't gawa kang ng maganda. Yes, hindi naman ako gumagawa ng ng pangit na pinakasamahan ko lang po sila, Ma'am Yoli. Ginagawa ko po Ma'am Danmar
Abilera. Ginagawa ko silang, nag-ano naman ako sa nila eh. Marunong ako makisama, hindi naman ako ng dadaw ng tao. Sa Nova ka ba yan? Sa Nova ikoy? Ukoy? Oo. Sa Novaliches po, Sir Jamie Vera. Dito lang po ako nag-ukoy Novaliches. Alam mo boss, nasa Pinas tayo, di yan mawawalan ako. Napakalaking himala yan pag nawala ang inggitero sa Pinas. Yes, Jomar Sarate. Imbis matuwa ba, yung tipong kinumusta ka, kumustahin ka, oh pre, kumusta ka dun sa Wala mo pagsalubong sa akin. Sabi ko naman, pre, may naghahanap sa'yo doon, mga naghahanap sa'yo. Biro, alam ko naman biro. Pero, yung biro niya, parang nangaasar ba, tinatawanan pa ako. Sabi, hindi maganda yung biro. Mabuti pa yung iba. Kapag vlog ka ron sa Batangas Tama mark lahat ng sinasabi mo. Sir Ricky Mix TV official. Oo nga. Mark Joray TV. Tani hello. Mami Yoli, Kuya Elmer, Ugay, Migalaw Sharad. May house ka ako dyan sa barangay. Ikaw naman nag-loading Eliano? May house ako dyan sa barangay Eliano. Oh, may house ka rito, Sir Jamie Vera. Wow. Post ka lang sa ginagawa mo, sabi ni Ricky Mix official. Oo, ginagawa ko naman. Sabi ko kay Kuya Sani, sinabihan ko yan si Kuya Sani. Mag-vlog ka doon sa palengke. Daming magkukongrats sa'yo niyan. Sabi ko, Kuya Sani, hindi mo lang alam ang matao ron. Hindi yan ako ikukongrats. Mayroon lang ilan lang doon. Yung talagang dumidikit sa akin. Dikit sa akin. Pero yung iba doon na talagang di yan. Pagtawanan ka pa yan. Sunny Sen TV official Yahoo morning para sa bukas, sabi ni Kuya Elmer Ugay. Okay na. Ay, Ray! Shoutout Garin. Ray Garin, sagdila ito, hirang, bayan. Bangin naawala ini. Amo nga ni. Damo mga waray, Ray Garin, mayroon ka ng jacket. Hindi, nagkikwento lang kay iyo. Kinikwento ko lang yung sineshare ko lang po. Ayaw ko ilihim. Kasi ma-stress ka lang ba? Gusto ko lang sa inyo yung nararamdaman ko yung mga taong talagang lang ako. Ko lang sa inyo. Para ma-refresh ba ako, para lalo akong maganahan. Siyempre, pag may mga nag-comment na, post mo lang yan, Mark. Gawin mo lang inspirasyon mga yan. Lalo akong namamotivate ako. Pero kung kayo nandiyan tapos nagsasalita akong kayo tapos dinadown pa, ayun, lalo tayo Pero masaya ako kasi nandiyan kayo. Mas maganda pa nga ibang tao nakakatulong. Diba? Kuya Sani? Yan, si Kuya Sani. Grabing tulong sa akin yan. Kuya Elmer, Tatay Rubin, Robert Bagalanon, at sa lahat na nandiyan sa atin na nakapaligid. Ayan, grabe dami nyo. Sabi nga ni Idol, gumawa ka ng vlog na pagpapasalamat sa lahat ng tumulong. Gagawa kong vlog isang dirtsuhan lang, pero kung hindi ko man mabanggit yung iba, pagpasensyahan nyo na, pero kayo na lahat yon. Para sa inyo na lahat yun. Gagawa ko, sinabi ko kay Pei, isulat niya yung mga taong tumutulong sa akin. Good evening, Idol. Ay, Sawadikha. Ay, sino to? Parang jowa to ni Kabungot Ay, kala ko. Maritas, Saraol. Sawadikha, Miguel Sharad. Ay, Gladys Ocampo. Shoutout sa iyo. Musta? Team Kasangga, maraming salamat po. Thank you very much. Oy, Kautal Official. Good evening, guys. Ay, salamat po sa inyo. Arigato. Sunny Sen TV, Miguel Sharad, sabi ni Gladys Ocampo. Shoutout. Gladys Ocampo, Miguel Sharad, sabi ni Sunny Sen Official. Elmer, okay, hayaan mo sila. Importante wala kang tinatapakan na tao, Margo. Yes, Kuya Elmer. That's true. Thank you, Kuya Elmer. Gladys Campos, shout out. Eric and me. Team Kasangga, maraming salamat po sa support. Nasa challenge date yan, dapat topic yan.
Nasa challenge di yan dapat topic. Hayaan mo sila. Nasa challenge di yan topic. Hayaan mo sila. Yes! Hindi yan si Kehelas. Kala ko si Kehelas eh. Hi Robert, Pagalano, shout out. Shout out mga kawaray dyan di solid sober. May galaw sa lahat, Konsihal Lando. Ano ba? Konsihal Lando? Sino yung Konsihal Lando? Sir Jimmy, thank you so much sa pakulay. Ay, yan, si Tatay Robin, no? Konsihal Lando ng ano yan, no? Baliches. Right ka. Mga ignorante kasi akala nila biro lang ang ginagawa natin. Okay lang po 'yun. Ang mga 'yun hindi pa sila sumasahod sa ng dolyar. Yes, Tatay Robin. Sawadik ha. Wala daw Wala daw inaapakan pero may pinapat. Aray. Chumar Sarate ikaw ah. Wala nga. Robert, Bagalanon, salamat ulit Yahoo. Hoy, Robert, thank you so much pagbigay mo kay Kuya Elmer Ogay ng pamasaya. Saka talagang tunay na kaibigan. Konsihal, evening po. Okay yan, kawaray, at least ma-voice out mo. I-voice out mo, di ka ma-stress para magbuhay yan ang para mag-pagsubok ba. Yes, Ma'am Dan. Ay, mayroon na naman. Diyos ko po, patawarin. Thank you so much ulit, Sir Jamie Vera. Thank you so much po. Robert Pugalang, shout out sa Sunny Sen, official. Jomar Sarate, tawa ka dyan. So, Jomar Sarate, ito sabi niya. Ano ba? Ayan na. Ito ba yung bigay mo? Ano ba ito? Ay, thank you so much ulit, Sir Jamie Vera. Thank you so much po. Jamie, salamat ulit. Sir Jamie, more blessing. Ingat lagi. Sir Jamie Vera, salamat po sa pakulay. Sabi ni Kuya Elmer Ogay. Grabe yung. Thank you so much sa inyo lahat, guys. Thank you, Lord. 22 viewers, shout out po. Maraming salamat po sa inyo. Ito doon muna ang pula, Jamie. Mahirapan, joke lang po. Hoy kuya, Sani, tama na yung pag-green-green lang. Basta may nagpakulay, wax na yan, shout out na yan. Yan mo, naka 1.6 na ata. Malaki pala yun. Europe po ba to, Sir Jamie Vera? Sa Europe po ba to? Kasi, wala mo yung kulay dilaw na pinalipad niya ay nasa 1K. 1K ba yun? Hindi ko alam. Hindi alam mo sa mga ano eh. Thank you din sa lahat, sabi ni Jamie Vera. Guys, dikitan nyo sa po si Jamie Vera, guys, ha? Huwag nyo naman kalimutan po yan. Bigyan na natin ng, ano yan, kahit kunti lang ang subscriber niya, dikitan nyo na po. Huwag na kayo magdalawang isip pa. Bigay nyo na turo. Oy, dikitan natin, guys, si Jamie Vera, ipipin ko, ha? Mga kawaray, please po, pasyalan natin to si Jamie Vera para madagdagan niya kanyang subscriber. Let's go, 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 go! Attack, mga waray! Atake guys, attack! Dikita natin si Jamie Vera, check ko ha. Kung ilan na ang subscriber niya. Tanda ko na yan, 10. Sana madagdagan. 10 yun, 10. Ayan. Dagdagan nyo na. 10 yung subscriber niya. 11 na pala. Dagdagan nyo. Wala kang channel? Di, okay lang po. Lagyan natin lang yan ng subscriber. Dikitan nyo na yan.
20 euro yun. Ah, 20 euro. Ah, kaya pala malaki. Guys, dikitan nyo na po. Dikitan na. Renato Cruz, shout out. Nakasubscribe na nakita. Sunny Sam TV, sabi ni Ricky Mix TV Official. Ay, sir, Ricky Mix TV Official. Dikitan nyo po si Sir Jamie Vera. Dali. Dikit. Kanina pa ako nakadikit. Una pa ako sa lahat dito. Aray ko. Hoy, thank you. Dikitan nyo, guys. Dikitan nyo, dali na. Dikitan nyo yan. Rodel Minis, shout out. Wait lang, guys. Mute lang Ano ako. yan? Guys, pasensya na kayo kasi nag-mute tayo. May kausap tayong ano. Oh, tuki naman, oh. Laki pala ng sa Europe. Tuki na dito, oh. Grabe. Ayun na yung mga Dagan salamat sa iyo, mga salamat sa Jamie, Miguel Shoutout, Sir Ricky, salamat. Iwan ka ng bakas. Renato Cruz, Miguel Shoutout, sabi ni Ma'am Yoli. Renato Cruz, Miguel Shoutout from Sunny Sen TV. Renato Cruz, Tol Sunny, Miguel Shoutout. Guys, kaya ako nagla-live kasi 19:20 na lang ang pwede mag-live ng ganito kahit anong oras. Kasi pagdating na naman ng ano po, nahirapan na naman tayo kasi 1 hour lang po ang live namin noon. Hindi ko lang alam kung anong pa-challenge na idol ang gagawin niya. Pero marami tayong i-edit dito. Ga-edit ko to. Basta, hindi ko masasabi sa inyo kung magaganda ang makakuha natin. Pero, gagawa ko ng paraan ng ano naman kayo, para matuwa naman po kayo. Walang sound, idol. Ay, meron. Ay, nano ko lang po. Nag-jump po ako kanina kasi may kausap ako. Sir Jimmy Vera, maraming salamat po. Walang sound, idol. Ayan, mayroon na po. Mute mark. Okay na, mayroon na. Thank you so much po, Sir Jimmy Vera. Maraming salamat po. Man, ito, lista mo to si Jimmy Vera. Na nagpapalipad to sa atin. Okay na, mayroon na. Nag-mute na siya kasi may kausap kasi akong shipment. Hindi, paninda ko. Nagpa-order kasi ako ng mais. Isang sako. Kasi yung 2 sako yun, hindi pa naubos. Dinadagdagan ko, linggo man bukas, baka mabili. Sayang, 1160 blessing. Thanks God, Sir Jamie Vera. Sabi ni Tatay Ruby. Doon ka na, makita yung mo. Makulit ka na naman. Dito ka na. Doon ka kay mami mo. Asan na yung phone ko? Dito ba yung phone ko dali? Tayo nito, may strike. Yung phone. Umirbi ka doon. Mark Jo, Waray TV, baka matulad ka kay Cory, gagamboy, bawal bata. Oo nga Kulit ng anak ko Panay Panay lapit Kaya nga ako nagla-live ng pagganito kay para di makita yung bata. Ito lang banda dito sa gilid. Inupuan mo Kuya Sunny, ay Kuya Elmer. 20 viewers, maraming salamat po at 62 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat, no? Grabe. Sir Ricky Vera, maraming salamat po talaga sa blessing mong pinagkaloob. Sana marami pang blessing pong matanggap kayo. Magkano ba ang kapital sa isang mais?
Ang isang sako po, kuha namin 900. 900 po. Puhunan pa lang po yun. Sir Jamie Vera. Puhunan pa lang po yun. Wala pa yung tubo yun. Pag tinumpok-tumpok yun, makikita mo yung tubo. Mura ngayon yung mais na yung isang sako kasi 900 lang. Gladys Ocampo, thank you so much. Okay po, sabi ni Kautal Official. Ay, Kautal, maraming salamat. Kaunesa, maraming salamat. Di ba si Kaunesa at Kautal, isa lang yun. Thank you so much po. 21 viewers, thank you so much. Di pa nga ako galing ako palengke, lang ako, naghilamos, pero ang lagkit ng mukha ko. Para kung mukhang, parang yung mantika nag-oil. Aray ka! Okay, copy idol. Thank you so much po, Jamie Vera. Thank you so much. 22 viewers at 62 thumbs up. Maraming salamat po. Kasi minsan po, nagtitinda ako niyan na tinutumpok-tumpok ko. Minsan pumapasok yan si Will, si Sangkay Macho, sila B-Boy. Minsan pinapakyawan nilang paninda. Kaya nakakatuwa lang. Nung hindi pa ako kasali sa challenge, yan mga yung mga luma kong mga videos na sa baba ng dami ako doon na vlog na nag-share ako ng blessing pag pinapakyaw ang aking paninda. Nakakatuwa lang kasi doon tayo nag-umpisa sa mga kung sinong taong talaga sa atin na sumuportal talaga ng tunay. Sila B-Boy yan, sila Kuya Sunny, nandun lagi yan. Tatay Robin, Kuya Elmer, yan. Kapag may pray ako ng mais, andun yan sila. Pero minsan hindi nakapunta si Kuya Elmer. Tatay Robin. Madalas kasi si Tatay Robin minsan ang nagbibideo sa akin. Kaya pag sumahod ako, matik yan si Kuya Robin. Meron yan. Sila Kuya Sunny. Share tayo ng sa nila ng Hindi naman ganun pala kayo. Yung lang, tama lang. Para naman pang sa kanila. Kasi grabe sulit nila sa akin. Sobrang niyan mga yan. Ay, shoutout kay B-Dogs. Shoutout sa'yo, B-Dogs. Love you. Sir Jamie Vera, kilala niyo po ba si B-Dogs? Napasyalan niyo na po ba yan? Sir B-Dogs. B-Dogs. Ano po yan si B-Dogs? IT ng Seward. Napakabait yung tao na yun. Ayos na, nakasubscribe ay. Tambay muna, linis ulit. Kakaalis lang ng truck ng basura. Sige. Kuya Sunny, ingat. Sis Gladys, hello, sabi ni Ma'am Yoli. Ayos na, nakasubscribe na ako kay Jamie Vera. Ay, thank you, Reiki Mix Vlog. Reiki TV Official, thank you so much. Oy, loko-loko ka talaga, Jomar Sarati. Pag sahod, pariban mo na si buhok ni Tatay Robin. Yaw, stilan ka talagang bata. Uy ka. Namanhid mo lang pa ako. Oh. Hindi pa ako. Tinawag pa ako. Binigay ng excumpare. Ina? Binigay ng excumpare. Ang dami naman. Isang lang yan? Dapat dinalawa mong yan. Masyadong malaki yan. Narinis ako lang para Mahal ang bayad yan. Ito ba? magagamit din niya yan doon. Mahal ko. Kay Kapakpak lang. Kay Kapakpak at Konsehal Lando lang ako nakakapanood. Ganun po ba, Jamie Vera? Kala ko kilala niyo po si B-Dogs. Si B-Dogs kasi po yung yung ni Idol sa pa-challenge. Siya yung kasangga sa pag kwenta ng mga views. Mabait yun. Siya yung maayos na mga namin.
Pag may meron kaming problem sa YT, siya yung gumagawa. Siyang gumagawa ng solusyon para maayos. Rosita Maranan. Shoutout. Ma'am Rosita, maraming salamat po. Jomar, palagay ako ng wigs ha. Pataniman ko ng buhok katulad ni Alan K. ng 8 Bulaga. Aray ko. Kanina pa ako naka-BG Ros Maranan vlog. Ay, soy! Sos Maria Ros Maranan. Ikaw pala ngayaan yan. Bayan! Bumalik ka nga ni Batangas pa shout out daw kay Idol maihan na akong iya supporter pandemic pa. Nakasupport na ako. Iya, salamat. Ray Garen, try natin po sa vlog ko ha. Kasi pag sa vlog pwede yon, sa vlog ko ba. Pag nag-vlog ako pwede ko ipa-shoutout kita doon. Pero kung sa live ni Idol ay bawal tayo doon kasi sinabihan tayo ng Team Gunggong na hindi ka pwedeng magpa-shoutout ng na nagla-live sa Idol. Pero kung kausap ka pwede pa. Tata Rubin, shoutout. Sabi na Rosita, Maranan, shoutout. Pag mo sa sahig, Mark, ganyan din ako. Yung pulikat. Oo nga, sakit. Masakit to. Minsan nag-aatake yung paggabi. Elmer guys, sabi ni Rosita. Welcome Rosita, ingat po. Mag-love shoutout. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, mag-love shoutout. Sabi ni Kautal Official. Ross Maranan, sabi ni Elmer Ogay. Jamie Vera, mag-love shoutout Tatay Robin. Mas bagay nga sa'yo. Yan Tatay Robin, parang Consi 2.0. Sabi ni Jomar Sarate. Diyos ko po, patawarin. Kautal, thanks po. Jomar Sarate, wala bang si Tita, walang vlog. Wala bang live? Ito lahat ng picture si Jomar Sarate. Ay, walang mga video. Tatay Robin, +1 subscribe ko. Kung kayo ngayon, bisita ako sa channel niyo. Sabi niya, Ricky Mix TV Official. Ay, Ricky, dikitan mo yung mga yan. Si Kuya Elmer, Kuya Sunny Sense TV Official, Tatay Robin, si BB TV, mga yan, dikitan mo. Kasi pag nag-live yan sila, pumasok ka rin doon para mapasyal. May gulab, shout out. Oy, Makanistang Pobre, shout out sa'yo. Kumusta? Idol, maraming salamat po sa pagpasyal. Jacket kay Rose Maranan Mark. Jacket ang ba ito, Rosita Maranan? Ano niya to? Ninja na ito eh. Tanungin ko muna. Ma'am Rosita, jacketan ko po ba itong yung ninja niyo po? Kasi ninja naman po yun. Jomar Sarate, naka-live siya ngayon. Naka-live ba siya ngayon? Kaya pala. Elisa Manuel, salamat po. Team Kasangga, maraming salamat. Sir Jimmy, thanks po sa welcome po. Sir Jimmy, wala kang video. Hindi po siya nagba-vlog. Lang po siya talaga. Organic viewers lang po si Sir Jimmy. Waray din po yan, Tatay Robin. Waray po si Sir Jimmy Vera. Na waray-waray. Isa siyang waray. Kaya supportive siya sa atin. Kasi waray din siya. Jolene Noreka Salo po. Matagal na po kayo dyan sa Europe. Europe ba? Europe ba yun? Sir Jimmy, taga saan po ba kayo? Europe? Makinistang Pobre, nandyan si Kuya Noli sa Bulacan. Oh? Nandiyan ba sa Bulacan si Kuya Noli? Sarap puntahan yun. Saan kaya sa Bulacan yun si Kuya Noli? Sir Jamie Vera. Sarap pasyalan yun si Kula ba? Ha? Reggae Mix TV Official. Okay. Sis Yoli, shouty po, sabi ni Elisa Manuel. Rosita Maranan. Ma'am Rosita, jakitan po kita. 15 years sa Spain. Oh, Spain. Wow, tagal nyo na po dyan, Mabuti marunong pa kayo magwaray. Sir Jamie Vera. Ingat po kayo dyan. Oo, nakauwi na nga siya. Sabi ni Makinistang Pobre. Sis Elisa
Hello, sabi ni Ma'am Yoli. Makinistang pobre, magandang sir, sabi ni Ma'am Yoli. Alam ni makinistang pobre. Makinistang pobre saan ba si Sir, si Kuya Noli sa Bulacan? Pandibalacan? Marilao? Ma'am Yoli, sabi ni makinistang pobre. Makinistang pobre saan ba si Kuya Noli sa sa Bulacan? Marilao nga, Marilao. Marilao kan. Alagad ka spin Sir Jamie Vera. Oo, maiha na daw si 15 years. Ang tagal na nun. Ano? Hindi pa kayo nakakauwi niyan, Sir Jamie Vera sa Pilipinas mula nung sa loob ng 15 years. Kuya Noli, Marilao. Marilao. Ganda pala siya lang yan, ano. Puntahan natin si Kuya Noli. Aba, oo ba? Alam mo ba yung puntang Marilao, mamaya, iba na naman, maligaw na naman tayo. Tatay Robin. Sabi nga ni Kuya Elmer, basta basta kasama mo si magtanong. Every 2 years vacation. Every 2 years. Ayos. Pwede ba matanong po ba yung natin, yung work? Aba, maritis na ako. Pasensya na po Sir Jamie Vera, nakikimaritis lang po ako, malay mo, makapunta tayo sa ibang bansa. Pasyal. Anong pwede trabaho dyan? Wala namang illegal vendor dyan sa ibang bansa. Dito lang to sa Pilipinas at sa sa Qatar ata. Qatar ba yun? Yung tani Kahaw po yun. Di ba yun? Yung laking parang? Si Kauya. Kauya pala. Kuya Noli, Marilao. Marilao. Punta natin si Kuya Noli. Every 2 years vacation. Medyo malapit na sa amin. Kaso yung barangay, di ko alam. CCTV operator. Wow, galing. CCTV operator. Ang galing na ng trabaho niyo, sir. Malaki siguro sahod dyan. Elmer, guys, shout out. Magandang ang sahod ng kasi ano ba yung pangalan mo? Si Europa. Ang pangalan niya mo? Si Europa. Ay, tunay na buhay sa Europa. Nasa Europe yun eh. Maganda rin ang sahod niya. Isa siyang caregiver ba yun? O katiwala. Ang dami lang mo. Damok man dito. Nasaan yung sumag yan? Nahimik, hinahanap. Ay, wow, 15 viewers at 68 thumbs up. Maraming Oy! May another na naman. Thank you so much. Dahil nagmamaritis tayo kay Sir Jamie Vera. Yan, nagpalipad na naman si Sir Jamie Vera. Thank you ulit. Wow! Amazing! Madali lang. Biya bago silang tayo daan tulay sa kaibiya Marilao. Okay. Oy, Robert Bagalanon, thank you so much. Robert, try mo nga yung mo dyan, yung blue. Nagtanong to si Robert, paano ba magpalipad? Try mo kung kaya. Kung gumagana yung dollar sign mo. Salamat pala, Robert Bagalanon, sa pagbigay mo kay Kuya Elmer ng pamasahe. Di ba? Pag nag-share ka talaga, kung galing sa puso mo yung pag-share mo, balik agad. Totoo. Kasi nang nagbigay ako kay Kuya Elmer ng bigas, balik ba na agad? Grabe. Sana all may ada kwarta na. Aba,
Laura Trinidad, shout out! Dumalaw lang. Ano ba? Dumalaw lang ako sa live ni Tita Aw. Ha? Hindi ka nag-BG doon? Sinabi mo rin naka-live ako. Almer Ogay, thank you. Ma'am Elisa Manuel, thank you so much po. Ito si Ma'am Elisa Manuel, si Ma'am Lelibit Samonte, si Ma'am Yoli Enriquez. Lagi ito nasa live ko. Si Jomar Sarate. Hindi na ba ito? Ballpen. Wait lang guys ha. Isang tulad lang. Tanggalin mo yung lotion na yan. Hindi ko nga alam kung saan pinaglagay. Hindi. Patalon-talon, parang tipaklong. Aray ko. May buntot ka yata. Mabilis ka pala tumalon. Alessa Manuel, thank you so much. Alessa Manuel, thank you very much. Guys, lista natin yung mga ano natin dyan. Kasi gagawa tayo ng mahirap kasi ano ba mo yung makalimutan. Ricky Mix TV shoutout. Anong nangyari? Alert battery. Oh, Roy. Oh, no. Mabuti na lang. Just me, yung Marimar. Munti ka na mamatay yung aking cellphone. Ay! No. Muntik na. 16 viewers. Thank you so much. Okay na, nakasubscribe na rin ako kay Tate Rubin at kay Kautal TV. Oy, Ricky Mix TV Official. Maraming salamat, shout out sa 33 garbage truck. Salamat sa pagsauli ng mga sako. Ay, ayos. Very good. Dan sa paglinis. Sabi ni Kuya Sunny. Kuya Elmer, Alessa, shout out, thumbs up. Sir Jimmy Vera, thanks po sa blessing. God bless, sabi ni Danmar Abilera. Oy, Kapayaso Official, shoutout. Shoutout pare. Shoutout din sa'yo pare. Kamusta? Nasaan ka na? Wala ka sa Bukana. Di kita nakita ron Kapayaso. Di kita nakita ron sa Bukana. Yung jacket to si Kapayaso. Ano to? Masipag mag-vlog to. Nakik-out lang. Paano na busy si Kapayaso, hindi napansin na na hindi pa pala nag-send ng revenue. Kick out man. Si Kapayaso guys, mag-live ka. Sabi na Ricky Mix TV Official. Sir Jimmy, salamat sa pakulay na kagabi kay Waray. Oo, umalis na ito si Sir Jimmy. O baka nandiyan pa. Kapayaso always busy sa chicks. Aray ka. Yari ka. O pare, kapitbahay ko si paring, sino yun? Paring Jason? Ay, paring Dang. O pare, kapitbahay ko si paring Dang. Oh? Kapitbahay lang pala kayo na Kapayaso, may galap shoutout, sabi ni Kuya Sunny Sen to be special. Sunny Sen, may galap shoutout po, sabi ni Kapayaso Official. Kapayaso, maraming salamat sa pagpasyal
Doon siya nakatira sa malapit kay Kuya Dang. Ah, doon pala. Nadalang na kasi ako kapanood dito kay Kapayaso. Yung challenge lang. Oh, pre, magkalapit lang ang bahay namin nila Kuya Dang. Oh, lumipat na pala kayo. Sunny Sen, sabi ni Elisa Manuel. Elmer Ogay, Kapayaso, laking hinayang ko sa iyo. Bakit? Kuya Sunny. Enrique Mix, Miguel shout out. Oh, malakas yan nung kasama yan si Idol Jeff eh. Si Kapayaso. Enrique Mix, Miguel shout out, sabi ni Kapayaso. Kapayaso, Miguel shout out po, sabi ni Tatay Robin. Elmer, Kuya Elmer shout out. Alessa Manuel, Miguel shout out. Salamat po sa 12 viewers natin dyan at kay Sir Jamie Vera, maraming salamat po talaga at sa tulong nyo po at sa pakulay nyo sa akin. Maraming salamat po talaga. Jamie Vera. Ayun, nalista na. Tapos, Team Kasangga members. Ang dami kasi nila members. Dami nila, mahirapan ako magano. Sir Sunny, hey, salamat po sa support po. Sabi ni Kapayas Official. Sunny Sign, Official, Tata Rubin, Miguel shout out. John Ray, salamat. Good evening, Idol. Sabi ni John Ray. Ay, salamat po sa lahat na nandiyan na. Hindi ba naka-live si Idol ngayon? Good evening, Idol. Elisa Manuel, Team Kasangga, salamat. John Rizahulan, Miguel Show, sabi ko. 11 viewers, oy. Hindi rin tayo na zero ngayon mga koray kasi kahapon zero tayo. At nung live natin nung dun sa Bukana, wala zero din tayo. Pero ngayon hindi tayo zero. Ngayon, may blessing tayo. Ulan din yun, nung pinalipan ni Sir Jamie Vera ay dilaw. Tapos green. Ilang green yung 4. Mga 30 din yun, 30. Good evening, Idol. Sabi ni John Ray Sahulan. John Ray Sahulan, sabi ni Chris Sunny. Elisa Manuel, thank you so much sa pahal. Pagpatuloy mo lang ulit yung vlog at live mo kahit silent viewers lang po sa iyo minsan. Sabi ni Chris Sunny. Elisa Manuel, Miguel shout out from Eric Mix TV Official. Eric, thank you so much. John Loxin. Marami, dami ko kasing gawain Kapayaso. Idol, out muna ako, bye-bye. Ay, thank you so much po, Jamie Vera. Maraming salamat po. Salamat ng madami po. Ingat po kayo lagi. At thankful ako kasi nakatanggap tayo ng blessing galing sa iyo. Galing sa Spain. Spain ba? Spain ano? Sabi niya, Spain. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi. Maupay na gabihain mo at tagang kapahin damo na blessing at maupay na ka nabuhi at imo lawas na damon salamat ano imo bulig hakon para hakon revenue at makakatirok ako himpang akon pang pagpuhunan pan December. Damon salamat sa imo Sir Jamie Vera. Maraming salamat po at thank so much. Ingat kayo lagi. God bless. Ingat po lagi, Sir Jamie. Sana marami pa kayo matulungan. Thank you po. Ingat po. Salamat po sa blessing. Bye. Sir Sunny, hello. Welcome, Idol. Maraming salamat po, Jamie Vera, sa nagpakulay. Thank you so much. Maraming salamat po.
Mark out muna ako, sabi ni Rex Mig TV official. Sige. Gina-out ka na si Ricky Mix TV official. Baka may gagawin ka to. Hi Melvin, Chineto Vlog. Shout out. Kumusta? Melvin, Mel Galaw. Shout out. Sir Jamie Vera. Salamat sa ingat always. Sabi Kuya Elmer. Paghinay, sabi, paghinay, Sir Jimmy Vera, good health po. Sabi ni Tatay Rodul 2.0. B-Boy, wala ka na. Oo, kanina pa wala si B-Boy. Hindi niya alam na may nagpakulay. Na ano si B-Boy TV na blocks. No. I know. Wala si Sang B-Boy, baka nandun kay sa live, baka Ano nakalive. ginawa mo? Pumapasok na rin yung mga ano sa atin, no? Yung mga dati nating pinanonood. Yadagod, Operator, Dagi, Sigol? Ngayon lang pumasok yan. Ngayon lang pumasok yan. Si Chong Luis, ngayon lang din yung pumasok. Kaya, so ngayon lang din yan. Wala pa mga jacket-jacket. Pumasok ngayon si Jerwin sa live ni Mami pala. Ano? Oo, pumunta nga lang. Yan lang yan, anak. Hindi ko itakit yan. Okay, akala mo. Bababa ko na yung Nasa phone. player ng basketball si B-Boy. Oo nga eh. Malamang. Okay, 6 viewers. Thank you so much. Ito ko na yan, kaya bababa ko yung phone. Guys, baka may gagawin pa kayo ha. Gawin nyo ang mga ginagawa nyo. Huwag mo na yan, ibalik dyan. Kaya yan. Cebuang girl, busy sa langga. Aray ka, langga. Ito yung box. Ma'am Elisa, thank you so much po. Yan, kung mo yan. Kukuhan lang yung sa ilalim. Yun na yung inaano mo kami na doon. Ulo? Kalay mo ko, tatanong ka. Ano kalay? Bilis na yun. Talagang na solusyon ng Ano ba? Tapos. Ma! Urong atang Hi, Carlen Reyes. Wala si B-Boy. Buka pa doon. Nasaan si B-Boy? Bababa ko yung phone. Tulog na ba si siyang kay B-Boy? Shoutout sa 9 viewers natin dyan at 71 thumbs up. Maraming salamat po. Lumabas yata o malamang. Lumabas yun. Alam mo naman yung lahat at pwede yun. Nakabachero yan si B-Boy TV. Nak, excuse me, nak. Opo. Hindi anong pastila na bata.
Lumabas yata sabi ni Carlin Reyes. Nasa kwarto lang ako, hindi ka naman nagko-comment. Layas ka eh. Shoutout sa team viewers natin dyan. Ayaw mo brush ng teeth? Hindi mo na sabi niya. Brush ka ng teeth mo. Sabi ko siya, araw-gabi. Ayaw mo brush ng teeth? Excuse me guys. Diyan. Parang patulog na ako nito. Ayaw mo, Oh. brush ng Kunti teeth? na lang. Oh. Tutulog na ako. Hi, Ma'am Lelebit Samonte. Shout out. Team Kasanga. Maraming salamat po. Naging lang. Ako gawa mo. B-boy kain. Ano gawa mo, B-boy? Kain ka ng ano dyan. Lelebit, good evening, sabi ni B-boy TV. Okay, type mo na lang nga ni B-boy. Hindi na maayos eh. Matulog ka na. Ayaw mo? Marjan! Ano yung mga bakula mga ayaw? Bataw. Ano ayaw? Supported si ano, sila Tigeno. Nagpupuna si Marjan. Hindi mo bago po kasi. Libre TV, good evening po. Sabi nga no, Ma'am Lelebit sa Monte. Hi, alagad ni Grace. Ay, isang kay Grace, salamat sa pagtambay. Bago. Bago. Yung nalagay dun sa nilutong ano, sopas. Yan siya hindi na Nak, ang baho ng ano mo, pupo mo nak. May kang bata ka. Shoutout sa 9 viewers. Guys, baka may gagawin kayo ha. Pwede kong tumalon sa ibang naglalay. Okay lang ako yun.
10 viewers, thank you so much. Ano? Aha. Ano nga? Sir Ernesto Gonzalez, thank you so much po. Shoutout Idol Waray, magandang gabi. From Zamboanga City, oy. Shoutout Ernesto Gonzalez. Lagi mo na narating yung vlog mo. Mga puta ng zombong niya. Mindanao. Thank you so much po. Ernesto, good evening po, sabi ni Biboy TV. Guys, support sa natin to sa Biboy TV. Nakita niyo po. Ayan po, ayan po. Viewers ka na. Nakalag na si Tita, oh. Ay, ako na. Ako na, sinasayang mo yung tubig. Ako na. Doon. Likod. Ano ba yan? Alis. Ha? Dahil sa ulo, Biboy, oo naman. Marunong ka pala magsulat. Yawa ka. Maram ako magsulat. Marami kasi yung pag sinulat ko ito, 2 page to. Mahigit. Marami nila eh. Uy. Yan. Huwag mo lulamakin. Baby. Ah. Anong tawid? Tawil. Hindi yan tawil eh. Ito oh. Ikaw. Ah.
in na kaya ako. Guys, mag-end na ako guys, mga karay. Maraming salamat po. Antok na ako. Bye-bye na mga karay. Mag-end na ako. Thank you so much. Pangaon, gutom na mga kawaray, katatay, amigo, amiga. Sige po. Tatay Robin, ingat. Kuya Sami, Kuya Elmer, isang kay B-Boy, isang kay Grace. Tulog na ako. Antok na ako. Sakit na ng mata ko. Maraming salamat din kasangga. Sir Jemmy Vera, maraming salamat. Ricky Mix Vlog. Ricky Mix Official, maraming salamat. Again na ako. Sa kay B-Boy, thank you. Bye-bye. Ingat kayo dyan lahat.